Don't touch mine. Timing man si Tando. Timing man si Enzo, nag-aamay pa. Talong party man dyan ang pag-aaral di ba? Ha? Talong party na. Nakari. Kapag nag-iba dyan sa Komisyon sinda, barang ba nga? ilang percent yan? 10% ka 15. Ay, Siguro rin na rin ba? Pero ito parang 50. Ay, panira pa. Baro rin pa. May ginis si ano. Ilang madalas, di ba pinapit Pinakpalak yan. Ginagawa mo. Kawai, shout out. Ano ha? Di ba na? Iloy nga ni Pro. 4 to 5 up. Apa kita? Maso. 4 up, 5 up yan. 4. 4. Sabi lang. Thank you. Binili ko na. 6. 6. Hindi naman ako talaga. Bigla na big baka mababasa pa yan. Mapicture na yan naman sa... Hindi ka man nga, nagkaroon ako ha. Mama, hindi mo niya napapatawad na si ama mo. Sunod. Pero delik dahil. Luto ng gusto kaya. Hindi ka makakuha pa. Para pa ka. Ano mo kaya sa bagalo? Ika. Sunod ka lang, sunod. Ikaw mo nga rin. Yaso ka sa kadar. Ano ba ba sa bagalo? Bigla ka na. Pero putol, sana sa latik lang. Di ba pinipili yan? Eat. Ako yan, iwan na kung paano nila. Hindi ako sa'yo. Ano naman pumili ka sa kune? Ako may pukulkanin. Labot ko. Talo pila ka. Di ba
yan yung basta ano na bidaso daw sa kuya. Oh, sige. Segundo. Pagkakiti yung dua. Dua maniti, dua. Atau ko hindi sa... Wala na ano? 40 kilos. Mas ano yung sa bidaso. Daw, wala mo lang, saro. Masasarban nyo na. Ito, baka ito. Oy! Noy! Kaya sarap pa niya na, Noy! Sarap pa niya na. Ito no. Sarap pa niya na, John! Dali! Kalinturado. Tibe. Panalo kami nanalo sa tulong, sa tawad. Magkano si tawad mo? 180, mayo-mayo. Doy, punta ka na Doy. Paya. Tembaga. Sabi dito, masalitin. Oh, sakit din. Ano? Iba-iba. Dito naman. Kulay ko baga panagap, visit ka. Dahil malikaya ni Juan duman, tarakulahon. Panagap ko ni. Pagarihan ko ng 200. Grabe naman yan. Yuman lang. Lilisa kayo ng anak. Tuhan niyo na, Kapitan! Dililisa ka ng anak, dililisa. Nung pumusta ka man, nung tamaan sila kita, para nagmanga. Pasupan. Sa tao lang ko ha. Abo ko. Kita ka mga kamera. Oo, mapuna na makademo ko dyan para balibalita. Kasuya ka kaninyong hat. Ay, inda doon sa inyo. Ano yan? Kalali ng pagka... Nag-atras ka niya, ibusin. Raul, pagkatapos pa rin mag-koleksyon ka na at may panggot pa yan. Teka lang kikira pag sabi ko koleksyon ka. Hoy! Maapuno na sila, maapuno yan si Kuyan. Yo. Dinasarahan ko na lahat. Sibag pa sila. Si Midya! Ayun si Midya! Ano mga hindi ko paparanit na ganyan magpo? Saan ka mo nag-arya? Dalpaong kayo. May tao. 20 under pa. Pero ang pitaso talaga puta na. Ako diwan man sa mga tao dumami. Hindi man ng tao na. Tarong ang ibang tao. Tarong para baka lang ako dikit.
Taga-Bambana, ano, 5 piraso sa inyo. Yaw, sa Ronald, yaw. Ayun, talaga. Kumulat ako, 22,000. Hindi po pa ilo. Apay lang, lalo taka. Ilaw. Ayun na, magutong sa tandaan. Alasuro ko man. Good. Si ano ay, may minuto.